Store, as in Apple App Store, as in nanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult a doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Nung naubos yung bigay nyo, aba, nakatayo, nakakatayo na. Nakaupo na agad? Nakatayo. Nakaupo. So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo, 15 days? 23 days. 23 days lang. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po.
ano na, ay salamat sa nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God, hallelujah. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po. Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kita ng aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami na sa ngayon talaga tumutulog na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati 700 plus, ngayon po 137. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Opo. 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. So ito po ang ating i-correct ng gusto. Okay, so siguro another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Okay. So, pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi niyo? Kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung si Simon po, so may mga arugaan na hilang na medyo parang Yung grabe na talagang para mag-give up ka na. Kasi sabi mo, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. So lahat-lahat, halos kalahating milyon bago pumunta dito sila, madam, kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan na huminga, nakahiga na lang. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo si Doc Joey Bitito, baka sakali. Di ba? Baka sakali. Sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Diba? So pwede na pong humabang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Diyos, positibo ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Diba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Yan, opo, gano'n na. Ito parang isang paa at isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yan ang paliwanag mo ng pagtumawag ka mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta
kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products ni galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying kay Lord Jesus Christ. At ito po, huwag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground. But with God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live, pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Good health. And okay, magandang hapon sa ating amazing people. Kumusta po kayo? Medyo maulan-ulan. Mag-ingat po tayo at yung manasa labas pa ay magdala po ng payong, ng kapote, ng hindi tayo maulanan. Mahirap po magkaroon ng sipon o lagnat ng kaso at pneumonia. Kaya po ay mag-ingat tayo. Kasi ang buhay po ay isa. Ang buhay kailangan pangalagaan ng 100%. At tayo bumabati sa ating mga natulungan ng ating mga amazing products. At lately si Tatay Domingo, Mr. Domingo po ng Manito Albay, na sabi nga ng kanyang pamangkin, isang paa at isang kamay nasa 8 feet below the ground. Dahil sa ito po ay inaalsa na lang, kinikere na lang kung dadalhin po sa banyo. Hindi na makaupo, hindi makatayo. At sobrang taas ang creatinine ay 700 plus. At napunta na sa iba't ibang hospital. At sabi nga ng kanyang misis ay gumastos ng kulang-kulang 500,000. Naibinta na yung mga lupa, isang lupa. Ang natira isa na lang. Kasi nilote na. With God's grace, nakapunta dito sa atin noong April. At sinabi sa akin na ang daming karamdaman, ang iniinom na gamot, ang dami-dami. At ang ginagastos isang araw, may 2,000 araw-araw. So wala na, against the wall na. With God's grace, siya po ay napakinggan sa PBND-CGB ang ating programa at sinabihan ng kanyang misis na pumunta dito at mag-avail ng amazing products natin. So pinakwento ko ang karamdaman since last year. At sa daming maintenance, tumaas masyado yung creatinine. Sa kalagayan ng kanyang asawa, talagang hirap na hirap na si Mrs., si nanay. Tinawagan na yung pamilya sa bandang North.
At sinabi na lang na ipagdasal, ginawa na nila ang lahat. Magdasal yung pamilya na malayo sa kanila. At yun, sa pagdadasal, napakinggan ni tatay, pinapunta sa atin yung kanyang asawa. Ito nga po nag-avail ng ating amazing products noong April. At sa first month pa lang, mayroon ng improvement. 2 months, 3 months, itong latest po na medical result ng kanyang nagulat ang kanyang doktor, ang kanyang nephrologist from 700 plus na creatinine naging 137 na lang. Pero hindi nila sinabi na umiinom ng Amazing 4, natatakot sila. Sabi ko, bakit naman kayo natatakot? Yan po ang problema, natatakot sa mga doktor na umiinom ng amazing products natin. Bakit matatakot? Matutulungan yan natin, mga nephrologist na yan, na kung ang pasyente nila talagang nahirapan para mabababa ang creatinine, ang halos ang kanilang solusyon ay dialysis, ay pwede namang samahan ng ating mga amazing products. Ang importante, makatulong tayo sa mga tao na gumaling sa iba't ibang klaseng mga karamdaman, lalo na ang pinakakatakutan na kidney failure. So yan po ang magandang balita. So ngayon po si tatay nakatayo, nakaupo na, nakatayo na, nakalabas na, nakakalakad na, nakapagharap ng araw, ng tubig. Kasi nagbubomba pala ito sila. Bomba ang tubig nila galing sa bomba. So yan po mga minamahal kong kababayan. I am very happy, I am very thankful to the Lord Jesus Christ na ginamit niya ang ating mga amazing products para isang tao na halos sa isang paa, isang kamay, nasa okay na, ay naka-recover. That's very, very phenomenal. At ang nagastos lang sa atin, actually 26 something, 26 plus lang. Compared sa almost 500,000. At nanganib pa ang buhay ni Tatay Mr. Domingo. Sapagkat hindi talaga gumaling. Doon sa mga iniinom na sangkatutak na gamot. May injection pa. So yan po mga minamahal kong kababayan. Sabi ko nga, kung kayo you have a problem, kayo ay nagdududa pa, magdasal sa Panginoon. Prayer kung galing sa inyong puso, hindi po sa bibig lang at sa isip. Galing sa inyong puso. Huwag po natin pairalin yung negatibo. Kasi po, magne-negatibo kayo, sino mawawalan? Hindi naman po kami. Kasi kami po, establisado na. Kami po ay tumutulong. Diba? Kami gusto namin makatulong. Kaya nga, ngayon po, meron tayong pa-contest. Would you believe? Tatlong grupo yan. December 19, April 19, at ang mega draw August 19, 2026. At ang cash prize is 50,000. Kasi nga po, instead ako mag-birthday, nagagasto ako 200,000. Pamigay ko na, diba? Kasi kung ako maghahanda, ganun din. Gagastusin ko lang sa isang gabi, isang anuan, ilan lang ang makikinabang. Pero kung pa-contest, ganon, pamimigay natin na pa-premium, bigay natin ng mga goods, ay marami ang makikinabang. Diba? Okay. So yan po ang aking kaisipang maganda. Kayo po, kaisipan ninyo, nasa inyo yan. Basta kami dito, gusto namin makatulong ng maraming tao. Mayaman man, mahirap, matalino, mangmang. Ang importante makatulong. Kaya nga, dito sa amin, hindi ko sinasabi ako magaling. Ang magaling po, pinakamagaling, the Lord Jesus Christ, na ginamit ang ating mga produkto. Kasi po, sa katagalan na ng buhay ko sa mundong ibabaw, na
Ako'y nagsuffer na rin ng matinding karamdaman dati. Yan sa synthetic drugs na yan, to no avail. Kaya ako napunta sa mga food supplements. Natural. Kasi dalawa pong food supplements. Food supplement na synthetic based and food supplements na natural. Sa atin ay natural. Okay, maliwanag. Kasi kayo food supplements. Ano ba yan? Herbal. Herbal, marami ring klase. Kasi pag herbal, sinabi mo herbal, herbs. Ang mga mushroom herbal, hindi po. Natural. Kasi ang herbs, hindi mo po ninyo makain. Kailangan po ay ini-extract. Di ba? Pero ang mushroom, pwede ninyong kainin. Pwede ninyong lutuin, di ba? Ang herbs, you get the extracts, you enzyme para matulungan tayo. Marami ka sa atin nagsasalita, hindi nila alam, hindi kasi kayo nagre-research. Mag-research muna kayo. Ay, pare-parehas lang kayong herbal kayo. Hindi po, mali. Marami pong paraan, maraming klase. Sabi ko, supplements, merong synthetic based, may natural based. Sa natural naman, merong mga natural, merong herbal. Di ba? Okay, maliwanag. Kasi pag sinabi mo, ay herbal lang yan. Anong herbal lang yan? Alam mo ba kung paano gagawa yan? Alam mo ba paano natutulungan ang katawan natin? Hindi ninyo alam. Kasi ang alam ninyong herbal, yun dyan sa yung nadampot-dampot lang. Mali na naman kayo. Sabi ko nga, herbal, from herbs. Di ba? Katulad halimbawa ng mansanilya. Iyang ay supplement or herbal. Kasi sa mansanilya, kailangan ilaga mo para mainom mo yung katas. Di ba? Okay, maliwanag. Yung bang malunggay, ano ba yan? Herbal vegetable. It's a natural. Okay, maliwanag. Niluluto mo para kainin. Okay. So kailangan bago kayo mag-isip, bago kayo magsalita, tingnan po muna natin, pag-aralan po muna natin. Di ba? Ganun po yan. Bakit ako? Dahil po sa atin, almost, matagal na, sobrang damo, more than 25 years sa natural medicine. Di ba? Okay, naintindihan natin. So, ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Basta kayo kung anong problema ninyo andito. Si Doc Joey Bitito, ang inyong kaibigan, ang inyong kapatid. In the name of Jesus Christ. Kung gusto ninyo maging kapatid nyo, kung ayaw ninyo, wala akong magagawa. Di ba? Okay. Kung sabihin ninyo, mas gwapo kayo sa akin, wala namang problema. Okay. Basta ang importante, kayo gumaling. Okay. 71. Aking sugar, 101. Fasting. Ibig sabihin, walang food intake after 12 midnight. Diba? So, bakit? Kasi nga po, inaalagaan ko ang buhay ko. Marami po sa inyo mayaman, pero ayaw para makawala. Ay, dito na lang sa religion na ito. Itong kinagisnan ko. Dito na lang ako. Dito na lang sa gamot na to. Dito lang ako. Dito. Di baling mamatay. Di ba? Pero pag tinga na, puntan mo na si Doc Joey. Grabe. Ganun po, maraming tao na ang kaisipan ay limited. Matalino pero limited. Di ba? Hoy, sa isang bagay, doon ibubuhos ang resources. Pero pagdating sa natural medicine, ang mahal. Samantalang gumagastos yan ng 1,000 isang buwan. Pagbibili sa akin ng Gismil, ay, ang mahal. Ano gusto nila? Galing sa yung gilid-gilid ng kalsada, doon kukunin, di ba? Remember, galing pa sa Amerika mga produkto namin. Okay. Ay, mahal ang kay Doc Joey. Mahal. 3,000 lang. Mahal. Samantala, ginagastos mo araw-araw. More than 3,000 a day. Di ba? Kaya ibig sabihin, hindi po ginagamit
iyong puso at kaisipan, ginagamit bibig, di ba? At bigla na lang magsasalita. Di ba? Mahal po ang buhay. Okay. So it's phenomenal po. Ang dami po mga testimonial. Yung iba ayaw magpa-interview. Diba? Pero ito po ay nagulat na naman ako dito. Gulat. Yung isa rin. Ito po yung mapera ang pamilya nito. Mapera. Okay na rin halos lahat. Isa na lang yung mata na lang niya. Pero nakakaaninag na. Kasi ito po ay may pera po ang pamilya. Negosyante. Alam ko ata yung si Mr. Pero hindi po kami nagkikita, nagkakausap lang kami sa cellphone. 18 at ang kotse. Diba? Ang mga anak lahat professionals. Tapos pinsan niya, isang magaling na dating gobernador, congressman, yung mayor, pinsan niya. At actually, yung pamilya niya, mga anak niya, hindi naman kasi alam mo, pag ganito mga natural, may mga opposition dyan, diba? Kasi nga, nakagisnan natin, Katoliko, kailan Katoliko na lang ako habang buhay. Ayaw nang tingnan na yung salita ng Diyos, diba? Yung ibang halimbawa, yung ibang Bible, diba? Kasi sabi, dito ginagis na parang ganun eh. Pero hindi nila alam, ito pala ang magbibigay sa atin ng magandang kalusugan. Diba? Si Sir, ano pa lang, wala pang 3 months. Pero ang ganda na ng resulta, sabi kung pwede na lang babaan yung dosage. Tapos Sir, ang detoxification natin, ang overhauling ng katawan natin, 3 to 6 months yan. Pinaka-pastis ng 3 months. Antayin mo natin makakita ka. Pag nakakita ka na ng tuluyan, ibaba na natin ang dosage, di ba? Kasi ang pera kay tatay, kay Sir, it's not an issue. Ang issue niya, gumaling ng tuluyan, makakita ng maganda, para si Tatay Alfredo, nakakita ng napakaganda. Dati, inaakay din yan dito ng kanyang apo. Pwede na natin ibabaan ang dosage. Diba? Kasi remember, ito pong mga amazing price, ito po ang wholesome food, pagkaing natural ng ating katawan, ng ating mga cells, ng ating mga organs, yung mga enzymes niyan, yung nutrients niyan, diba? Trillions of cells ang ating katawan, trillion, hindi po billion, trillion. Kailangan niya ng mga masustansya, mga pagkain, mga nutrients na talagang punong-puno ng vitamina, minerals. Diba? Ngayon, kung ang kinain mo lang, ako kakakain ko lang ng avocado, may honey. Diba? Sa gabi daw kumakain ng rice. Diba? Kasi yan po going 71. Siguro kakain akong rice baga sa birthday ko na, o sa gusto na. I stopped eating rice Mayo. So May, June, July, almost 3 months. Kaya nga po, kasi ako, natatakot ayaw ko kasi maging diabetic. Kasi ang mother ko, diabetic po yun. Namatay din po. One of the reasons is because of diabetes. Kaya ako, nag-iingat. Kasi sila ang buhay. Mayroong pagkamali. Kahit meron tayong amazing for, mas maganda pa rin. Nag-iingat. Diba? Okay, nakuha natin. Kasi sabi ko nga, one life lang. Diba? So ano ba kinakain mo, Doc Joey? Sa gabi. Ang kinakain ko na lang po, ito, kumain na po ako ng avocado. Mamaya po, kakain na ako ng Digosure, ng purple sweet potatoes at saka corn soup. Yan po pinagsama ko. Dalawang scoop na Digosure, dalawang purple, isang po corn soup, 5 yan. Lalagyan po ng kaunting
pure honey. Diba? So yun na po ang aking dinner. Diba? Walang rice po yan. Diba? So maganda po, fiber po yan, nakakatulong sa katawan natin. Aside po, amazing po. So marami akong nilalagay sa katawan ko. Sabihin mo, dito mas expensive na Joey yan. Kaya nga tayo nagtatrabaho. Kaya ako nagganito at age almost 71, kahit parang 51 lang daw. Sabi ng karamihan. Dahil nga po, dahil lang kailangan kumita para may gastusin ako sa buhay ko. Diba? May gastusin ako para sa buhay ko ng magkaroon ng magandang kalusugan na umabot 100 ako, parang 70 lang ako, okay maging 170. Pero 70 ka, parang 100 ka na, useless na. Diba? Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Gamitin natin ng tama ang ating kaisipan. At ang katalinuhan po, it's not, hindi po yan ay para sa kakaunting tao lang, no. Ang katalinuhan po ay para sa lahat po yan. Ang kailangan lang po, magdasal tayo ng time, mag-research tayo, buksan natin ang ating puso at ang ating kaisipan. Diba? Pero kung negative ka kagad, wala na yan. Wala na. Pat ikaw ay nagduduwa-duwa, magdasal ka. Kasi si God, ang ibibigay sa ating wisdom, yung makakatulong sa atin. Hindi naman magbibigay ng hindi maganda, puro mabuot kabutihan natin. Wala pong sinasabing reliyon na, kasi sa reliyon po, daming debate dyan. Ayaw ko mag-debate when it comes to God. Diba? Okay, maliwanag. So yan po maganda. So ako po, ginagawa ko lahat para sa aking well-being. Diba? Well-being. At sinishare ko sa inyo. Diba? So ganun po yan. Umaga, yan. Kanina yun din ang aking breakfast. Diba? Lunch, yun na. Dinamihan ko na yung rice, lunch. Tapos, yung gulay, yung posido, yung prito. Diba? Kasi ilang araw hindi kami nakakain ng isda dahil sa masamang panahon. Kanina nakachamba ako, may sariwang kabalyas. So yun, bumili tayo. Kalahati, pusido, kalahati, prito. Yung prito nga natin, hindi na naubusan din tayo ng olive oil, so coconut oil. Magpapabili na yan tayo ng bukas siguro ng olive oil. So ganun po yan. Kailangan po, may gagawin tayong tama. Doc Joey, hindi ka na ba nakakagumagawa ng hindi maganda para sa katawan mo? Paminsan-minsan. Nung isang araw, kakain tayo ng konting karne. Paminsan-minsan. Diba? Kasi mas maganda po ang fish protein or protein na galing sa mga gulay kaysa animal protein. Pero ang animal protein kasi masarap kainin, di ba? So paminsan-minsan, not daily, di ba? At ang payo ko sa inyo, huwag kayong kakainan ng karne sa gabi. Bakit? Matigas po yan, matutulog ka na. Hindi na halos matutunaw yan, nasa bituka mo na lang yan. Di ba? Ngayon, kung gusto mo kumain ng karne, umaga, tanghali. Either umaga or tanghali. At kung pwede, once a week. If not, once a month. Diba? Okay, maliwanag. Nakakain ka pa rin. So ganun po yung buhay. Ang buhay po hindi tsamba-tsamba. Pinagdadasal natin sa Panginoon kasi siya nga nagbigay. Pero kailangan may gagawin tayo. At kami, since 2008, ang aming produkto ang natulungan po hindi lang siguro 20 mil katao. Baka umaabot ng mga 50 milyan natulungan ito. Diba? Pero yung iba ay sobrang kuripot siguro. Pag magaling, nahihinto na, yun ang mali. Diba? Kasi bakit Dok, kailangan mo pa rin uminom ng yung amazing products kung magaling na ako? Parang ganito naman po ang sasagot ko sa inyo. Bakit po kayo kumakain pa na nabusog na kayo ng sobra sa kung kayo pumunta sa handaan? Bakit pa kayo kumakain kinabukasan? Diba?
Kasi nga po, ang ating katawan na kailangan ng nutrients na tama. Kasi ang kinakain po natin ay gulay, isa o dalawa lang. Kaya sabi ng World Health Organization, 5 or more vegetables and 5 or more na prutas. Ngayon may nagsabi 8 or 10 na. Kasi nga po, sa daming health challenges natin, dami pong kalaban ng ating katawan. Unang-una, bacteria, mikrobyo, viruses, fungi, parasites, yung pollution, free radicals, ang dami-daming kalaban. Katulad pa yung mga viruses na yan, yung mga coronavirus na yan, di ba? Kung may ng katawan mo, delikado ka. May pupuntahan ka. Kung malakas ang katawan mo, kahit ilang virus yan, di ba? Ang antibiotic, hindi kaya ang virus. Sinabi nila, ang virus, ang makakaano lang yan, strong and healthy immune system. Kung ang virus, nadidli, okay, hindi kaya ng antibiotic, pero ano yung ating immune system, lalo na mga simpleng kalaban, mga bakterya na kaya kalaban. Diba? Cancer nga. Nalalabanan ng ating immune system. Basta wag lang huli na. Pag huli na, wala na magagawa. Huli na eh. Diba? Okay, maliwanag. So, ang immune system po natin kasi binigay sa atin ng Panginoon Diyos. Yan ang ating first defense mechanism. Yan ang ating panlaban sa mga sanhi ng ibang klaseng karamdaman. Kaya pakainin natin ng mga masustansyang gulay, prutas, mushrooms, herbs. Yan ang ipapakain natin dyan. Diba? Kasi may pumasok na bakterya, mikrobyo, viruses, yung cancer mo nagmumultiply, kaya niyang patayin ang ating immune system. Kuha natin. Sa medical field kasi iba. May sakit ka, inom ka ng gamot. So, yung immune system natin para nasisit aside. So, gamot mismo ang tumitira. But in case of emergency, I agree. But for a long period, I don't. Bakit? Kasi nga po, ang tunda, kasi may chemical, ang tunda, creatine. Kaya nga, dito, lahat na may creatinine, in-interview ko, napakatagal ng pag-inom ng synthetic. Kaya sabi ko, huwag nang inom ng synthetic. Punta kayo sa medical doctor ninyo, magpa-laboratory kayo. Kung matagal na kayo umiinom ng maintenance, pa-laboratory ka every 3 months. Sabihin mo, mahal. Hindi, mahal ang buhay eh. Diba? At huwag kayo mag-self-medication. Kailangan pumunta kayo sa medical doctor. Kasi buhay isa lang eh. Diba? In case of emergency, yes. Go to the hospital. Emergency, yes. Uminom ng antibiotic, yes. Uminom ng pain reliever, yes. Pero kung inumin mo yan for a long period, maniwala kayo. Pag mahina ang katawan ninyo, wala ka pang natural supplements, ay nako, iwan. Diba? Ngayon ano po nangyari kay Tatay? Domingo, 700 plus. Diba? Pero with God's grace, pinagdasal na nga. Sabi ng kanyang asawa, ipagdasal na ninyo ang kapatid ninyo. Ginawa na namin ang lahat. Halos maubos na mga properties to no avail. But yun nga, sa pagdadasal ng mga kapatid siguro, ng pamilya, yun, tayo, napakinggan sa PBND si JB, sinabi ng asawa si nanay, punta kayo doon kay Doc Joey Bitito, baka ito makatulong sa kanya raw. Diba? Last resort. Huling pag-asa. Ay huling pag-asa ay natumbok. Diba? So ganun po yan mga minamahal ko. Huwag matigas ang ulo. Huwag sabihin mo, wala naman yan. Hindi naman yan medical doctor. Hindi naman ano yan. Bakit sinabi ko ba? Diba?
Sinabi ko ba kung ano ginagawa namin, kung ano mga research ginagawa namin, kung ano mga combination ng alam. Kasi pag matagal ka na, alam mo na halos karamihan. Diba? Mga combination, ano dapat, diba? Kasi nga, ano mo na yan eh, parang may doctorate degree ka na eh. Diba? Ngayon kayo, mayaman ka nga, pabalik-balik ka sa ospital, masaya ka pa ba? Hindi na po yan. Maniwala kayo. Kahit anong yaman niya, kahit trilyonaryo, wala na yan. Di na masaya yan. Pero simple lang ang buhay natin. Pero ikaw, healthy. Wala kang problema sa puso, wala kang problema sa kidney, wala kang problema sa liver, wala kang problema sa pancreas, wala kang problema sa lungs, wala kang problema sa lahat sa mga bones mo, wala kang problema sa brain mo. Sa lahat mong system, wala kang problema. Okay ka, maganda ang mata mo, at ang strength mo, ang lakas pa. Nakakakain ka pa ng 3 beses. Nakakapunta ka pa kahit saan, di ba? So masaya tayo. Di naman po yung perang sangkatutak, isang damakmak eh. Minsan nga po, pag ang pera mo sang damakmak, parang hindi mo na-appreciate ang pera. Diba? So iba kasi, akala na pag too much ang pera, sila ay masaya sila. Pero maniwala ka po, marami dyan, ang dami ng pera. Masyadong matalino. Ang kasiyahan mo lang niyan, pag sila'y nasa opisina o sa trabaho niya, pag uwi po niyan, marami ng aray-aray, hindi na makatulog, ang maayos, ang pag-ihi nila, ihi ng ihi, sa gabi, nakalimang ihi or more, hindi na po masyadong masaya yan. Diba? O si Doc Joey, hindi na ako kumakain sa gabi, ang kinakain ko na lang, yung tatlong milk na klase, parang milk, diba? Powder. Ayun lang, diba? Pagkatapos supplements, tubig, mineral water. Ayun nga, ginagawa ko, mineral na talaga ang aking iniinom. Kasi purified is dead water, diba? Marami kasi, hindi natin kasi alam, marami tayong dapat malaman sa buhay. Ang importante, yung pinapasok natin sa katawan, ito ba'y makakatulong sa ating katawan? Diba? Yun lagi ninyong iisipin. Yung bang ipapasok natin sa ating katawan ay makakatulong. Diba? Ganun po yan. Kaya kung ako po sa inyo, huwag na kayo mag-visitate. Huwag na tayo mag-hesitate. Kailangan na po nating baguhin ang ating paradigm sa buhay. Diba? At huwag tayo magpilosopo. Marami dyan pilosopo eh. Maraming taong pilosopo. So, sa totoo lang, marami. Sa 10, ang pilosopo dyan, 2 or more. Diba? Kayo naman ang may ano eh. Diba? Sabi ko nga, umanap kayo ng kasing age ko. Mag-drive kami. Galing dito hanggang Manila. Sige kung sino makarating sa Manila. Kagad. Diba? Maglakad kami ng 5 kilometro kung sino makalakad ng kaagad ng 5 kilometro. Diba? Yung mag-igib tubig. Ilan ang makapuno sa drum. Diba? Yung kasing age ko ha. Diba? So kasi nga po ako, unang-una, inuuna ko ang Panginoon Diyos. Pangalawa, ang aking kaisipan. At saka po, pag tayo pinagdasal ng Panginoon, ang hingin po natin wisdom. Wisdom ni King Solomon. Ang hiningi niya sa Panginoon Diyos ay wisdom, hindi po kayamanan. Diba? So, ganun po yan. Diba?
At kung gusto naman ninyo, yung kasing lakas ni Samson. Yan. Kung gusto naman ninyo, yung courage ni King David. Di ba? So yan po, wisdom dapat ang hinihingi natin. Wisdom na kayo po ay uminom ng amazing pour. Ito po ay maging maano kagad ang iyong katawan. Ma-detox, mapalakas. Para gabiin yung mga kausa ng iyong iba't ibang klaseng mga karamdaman. Diba? Biruin mo, may kidney failure mo, nabuhay yung kidney mo. Lumakas. Diba? Parang imposible. Kaya nagulat kayo yung nephrologist eh. 700 plus. Last, pagkatapos itong latest, 137. That's parang nag-magic. Diba? Alam naman lang hindi makukuha ng gamot yan maski anong gamot. Diba? It's only the immune system given to us by God as the power. Diba? Yan po ang karunungan namin na hindi namin ipagpapalit kahit ano man yan. Diba? Dok Joey, pagpalit mo ba sa politika? Hindi. Pagpalit mo ba sa sangkatutak na kayaman? Hindi. Diba? Kasi itong karunungan namin ito, pinag-ano namin na ito ng napakatagal. More than 2 decades. More than 2 decades. At hanggang ngayon, ay continue kami. Continuous learning para mas maraming matulungan. So ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Hindi po sambat-sambang buhay. Ang buhay, sabi nga na mamamatay ka na kasi. Mamamatay ka na kung hayaan mo na lang mamatay ka. Pero nagdasal ka sa Panginoon, Lord, tulungan po ninyo ako, ibigay ninyo sa akin ang tamang ano. Ayan, tulungan po ninyo ako kung sino makapagtutulong sa akin. Bibigay sa akin, Lord. Kung talaga yung pagdadasal natin ay taimtim. Okay. Liwanag po yun. So minamahal kong kababayan, kaysa ngayon po kasi, para yung pamaskong handog ay pang-birthday handog ko. Ako nagpapa-birthday po, hindi kayo nagbibigay. Ako nagbibigay ng regalo. Kaya po, simulan July 19, may parapol na po tayo. Ano po ang parapol natin? 3,000 na bibili sa existing. Yung mga existing na po. 3,000 worth of products natin mga amazing. May one raffle kayo. Kung 6,000 or more, dalawa. Kung 10,000 or more, free raffle. Ngayon, aside yung binibili mo, mag-sponsor ka, mag-refer ka, o mag-recruit ka. Kasi yung unang binili niya ng recruit mo, 14,000 halimbawa, ang 3 raffle sa iyo mapupunta. So dumadami ang raffle ticket mo. Siya naman, yung succeeding purchases niya, every 3,000 may raffle siya. At kung nag-recruit man siya, ganun din. At maganda nag-recruit siya kasi yung discount card mo ay tataas ng tataas. Okay, maliwanag. Okay, so yan po ang proseso natin para makatulong sa lahat. Diba? Oy, bali, didirekta na lang ako kay Dr. Joey, baka ano. Disim pa rin po. Wala kami dinadagdag sa inyo. May nag-refer sa inyo o sa amin. Disim pa rin po ang inyong presyo. Disim din po. Ang maganda, may nag-refer sa inyo, meron makapag-encourage sa inyo. May mga halimbawa, hindi namin kayo na update, hindi namin kayo na ano, at least meron kang yung kapatid mo, relative mo, pamilya mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, kapitbahay mo, classmate mo dati, na meron magre-remind sa iyo. Plus kami, di ba? Kaya huwag yung sabihin, hindi direkta na lang kay Dr. Joey, the same din po. Di ba? Ganun din po yan. Okay, kaya mas maganda kung may nag-sponsor sa iyo o may nag-ano. Yan ba Dr. Joey networking? Hindi po kami networking. Direct selling po tayo. Ang direct selling, binta-binta, rokto. Pero binigyan namin ng mga insentibo.
Okay. Nakuha po ninyo. Okay. Nakuha na natin. So, ganun po ang ibig sabihin dyan. Kaya po July 19, ang first draw natin o December 19. So may mga raffle na po ngayon. 20 na po tayo, July 19, 21 ngayon, ano? 20 na po tayong miyembro dito sa ating pa-promo, ating pa-contest, di ba? Draw natin sa December 10, puro produkto po yan. Puro produkto. Then April 19, ano naman po yan? Consolation prize, puro kwarta. Then August 19, puro naman po yan, kwarta naman. At ang cash prize is 50,000. Diba? At di natin alam mo naman tayo si Doc Joey pag ginaganahan. Okay. Diba? So yun po ang maganda. At meron na rin po kami programa sa umaga. Every Wednesday and Saturday from 11 to 12. Kasama ko po dyan si Miss Angel Rose Garcia. Cum laude po yan. Cum laude. Di ba? Kaya siya ang kasama ko Wednesday and Saturday. At meron tayong pa-contest po dyan. Pero sa pa-contest po, kailan positive din po kayo. Mayroong pong criteria yan. Pag sinabi ni Miss Angel, kailangan ipalo mo na. Ipalo mo. Bakit? Nagpapalo ka sa mga walang pa-contest eh. Pag sinabi ni itag mo lamang sa 10. Itag mo para itatag lang yan. Diba? Sabi ni Miss Angel, kailangan i-share mo. I-share lang pala eh. Diba? Ang purpose nito para marami matulungan. Doc Joey, baka may monetization. Hindi po kami dyan sa mga sa mga monetization na yan. Alat samba lang po yan. Diba? Ang ano namin, marami kaming matutulungan. Matutulungan din niyo yung mga kaibigan, yung kamag-anak, kakilala, diba? Okay, may mga karamdaman, diba? Okay, maliwanag. Wednesday po, bukas. 11 to 12 po tayo. Okay. So nag-umpisa po tayo last Wednesday. Yan. At last Saturday pala nag-umpisa tayo, July 19. Ngayon po, bukas ang second episode po natin. Okay. Yan po ay KKK, Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. KKK. Bakit KKK, Doc Joey? Kasi noong panahon ng Kastila, sinakop tayo, ang nakipaglaban po yung mga heroes natin, nagtatag ng KKK. Katastasan, kagalang-galang katipunan. Ngayon naman po, ang daming karamdaman, sanggatutak. Marami po may mental problem. Ang dami pong klase. Marami po naghihirap. Kailangan tulungan natin. Labanan natin to. Kaya KKK. So makaramdaman ang opposite ay kalusugan. Yung kahirapan ang opposite kabuhayan. At yung para magkaroon ng kaunlaran. Kaya KKK. Okay, maliwanag. So sana bukas may pa-premyo ata si tatlo atang 100. Tatlong 100 ang mananalo. So mananalo, 100, pwedeng pumunta dito, pwede naman GCash. Okay, maliwanag. Tatlo po yan. Kaya po, abangan na ninyo. Doon po tayo mag-programa, hindi po sa Doc Joey Bitito page sa Joey Bibon Bitito. Joey Bibon Bitito, then close parenthesis Doc Joey. Doon po ang ating programa. Sa Facebook mismo ni Doc Joey. Okay, maliwanag. Pati yung Monday to Saturday except Wednesday and Sunday 9:30 dito po sa Doc Joey Bitito page. Capital po yan kasi may kumopyo na naman po ng aking Doc Joey Bitito. Small letter sa kanila. Kaya tuloy, pag i-research mo ako, medyo mahirapan ka. Kaya capital po para makuha mo yung aking page. Okay, maliwanag. So hindi po yan wala pong monetization yan. Wala po. Okay. Talagang public service lang talaga. Okay.
Maliwanag. So yan po magandang balita ko sa inyo mga minamahal kong kababayan. Sana po ay kayo ay nabigyan namin ng tamang impormasyon na magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Kasama na rin po kami nina Miss Angel, Miss Ma'am Len at ako at ang aming buong angkan. Ganun din po ay magkaroon tayo ng magandang kabuhayan. Kami rin po kasali na rin dyan para tayo po mayroong kaunlaran. Kasama na rin po kayo dyan. So always pray, be positive, take our products, amazing products natin, and try to share it to lots of people. Marami kang kaibigan, marami kang kamag-anak. Kung ano pag inom mo, meron na kagad na resulta maganda, i-share mo na. Pero pag tinanong kayo ba networking, hindi po tayo networking. Okay. Wala po ito sa atin, automatic ang mga incentives natin dito. At ang parapol natin ay may draw talaga yan, may draw. At of course, yung pa may mga pa-contest pa tayo, daily program natin dun sa KKK. Yan, okay. Para po marami tayong matulungan. Ang importante kasi marami tayong natutulungan kaysa hindi tayo tumutulong sa kapwa. Okay, remember that. Biblical po yan. Pag nakatulong ka sa ating less of our brethren, yan po ina-acknowledge ng ating dakilang Panginoon. Kaya nga po ay tumulong, maging positive, huwag mong madamot. Okay. Yan na naman. Sa pagkain po, maraming Diyos sa atin na sobra-sobrang pagkain ayaw ibigay sa kapwa. Mas gusto pang itapon sa basura, ipakain sa hayop. Mali po yun. Remember, pinadaan lang po sa atin ang grasya ng Panginoon. Ang gusto niya i-share natin yan sa marami. At ayaw niyang tinatapon yan sa basura. Okay, maliwanag. So share your blessings. Yan ang pinaka-important. Kaya po kami, sinishare namin ang blessings namin. Instead mag-birthday akong bongga, kasi nag-birthday po akong bongga 2022. If I'm not mistaken. 22 o 23. So ngayon naman po ay kailangan ay 24 nagpa-contest tayo ng malunggay. Pero I'm not so happy with the result. Kasi maraming matitigas talagang ulo ng ating mga kababayan sa totoo lang. Okay. Habol lang ay premyo. Pero dito na lang sa aking hapon supplements natin. Yung mga umiinom na dito natin tutulungan sila na. Diba? Kasi sila naniwala sa atin eh. Sila tutulungan natin. Tutulungan natin na magkaroon magandang kalusugan. Tutulungan din natin financially, di ba? Bakit tutulungan yung matigas ang ulo, laging kinakalaban ako? Di ba? Magdasal ka muna para matulungan ka namin. Kasi ganun talagang buhay, mayroong parating may opposition diyan eh. Whether we like it or not, may opposition diyan, di ba? Ganun ata ang tao. Walang contentment, walang gusto parati silang nasa taas. Sabi dati lang yan ganyan. Ngayon joke na, ngayon na. Oo. Yung iba iniisip na, saan ba kumuha ng yan, ganyan, baka ninakaw yan, Diyos ko, Panginoon ko. Kaya ngayon daw pumapasok sa politika eh. Alam ko naman lahat. Alam ko naman karamihan din naman lahat. Iba. So mga nangyayari, kung anong mga nangyayari. Kasi going 71 ako, they cannot, hindi lang pwedeng lukuhin ng harap-harapan. At least I know something. Diba? Oo. Pero sila hindi nila alam kung ano nangyayari sa mga natutulungan natin. Yan ang palaking pagkakaiba. Diba? At ako, sabi ko nga, I wait for the Lord to give me wisdom kung ano talaga ang gagawin ko sa 2028. Ganun yun. Diba? At sinabi ko sa Lord, ito. Itong project na to. Ito pag nangyari po ito. At ito ay mayroong ganito. Na talagang tutulungan tayo, mayroong kapasidad. Siguro pwede. Pero ito hindi nangyari, ay ayaw ko na. Hindi masyado, most likely wala na, di ba? Ganun po yan.
Kasi dito, palalakasin namin ito. Pagagandahin namin. Andyan si Ma'am Lynn, andyan si Miss Angel. Di ba, Miss Angel? Pagagandahin natin ang programa. Kasi dami natin natutulungan. Nakita mo naman yung testimony kanina. Kung wala ka dito, Miss Angel, kung hindi mo narinig yung sinabi ni nanay, parang hindi ka maniniwala, di ba? Hindi ka maniniwala. Talagang grabe po. Isang paa, isang kamay, sabi nga nung yung kamag-anak, nasa 8 feet below the ground. Kasi inaalsa na, binubuhat na lang. Kahit pag-upo ni Tatay Domingo, hindi na makaupo. Peruin mo yan. And then after 3 months, here comes, naglalakad na, at nag-iigib na raw. Peruin po ninyo yan. At 700 plus yung creatinine, dati, after taking our products for 3 months, naging 137. Parang kwentong kutsero yan eh. Pero bakit naman magsisinungaling yung si nanay, asawa ni Mr. Domingo, at saka yung pamangkin? For what? Di ba? Hindi naman sila nagbibinta ng produkto natin. Di ba? So ito nga po, nakakagulat. Maski ako nagulat. Kasi ang pagkakalam ko, sa mga natulungan namin, 500 plus. Pero 700 plus, if I'm correct, parang wala pa akong natulungan na 700 plus. Na in 3 months na nag-137. Usually mababa sa 400, 500, 700 plus, talagang grabe, di ba? Sabi nga, ang sabi nga ni Miss, ipagdasal na lang natin. Ginawa na po namin ang lahat. Kasi ang anak po nito, isa lang, nasa Manila, nagtatrabaho. Kalusugan at bayanihan.